Kung ang mechanical seal mo sa yung centrifugal pump or kahit anong pump na gumagamit ng mechanical seal is luma na, tapos nagkaroon na ng leak, then bibili ka ng bago mga boss. Then ang mag-purchase mga boss is kailangan lang ng sukat mga boss, no? Kasi hindi mo madala ang sample niya mga boss ng ating mechanical seal. So paano mo ba gawin mga boss? Paano mo ba requisitan ang ating mechanical seal ng tugma at naaayon sa kanyang ginagamit na seal? So sa video na to mga boss is tuturuan ko kayo kung paano sukatin ang ating mechanical seal, kung ano ang mga dapat gawin sa pag-request ng ating mechanical seal mga boss. So wag na natin patagalin pa, mag-i-intro muna ako, then let's start. Mga boss, ito yung luma na mechanical seal na nirequestan ko mga boss, no? Or na pinalitan namin mga boss. So, ang mechanical seal na ito mga boss is para sa auxiliary pump mga boss, no? Centrifugal type na pump mga boss, okay? Then mga boss, itong mechanical seal na to mga boss is nagkaroon kasi ng leak ang aming pump. So, ang na-diagnose namin is itong mechanical seal ang sira. Ang dahilan ng sira mga boss is ito yung ating, yan. Yan mga boss, oh. Kita nyo yan mga boss, itong ating part ng carbon sa ating mechanical seal mga boss, no? Dito sa rotating part niya mga boss is yan, hindi pantay ang kayod niya mga boss, oh. Yung kuha niya hindi pantay, yan. So ayan mga boss, oh. Kita nyo yan mga boss, yan. So hindi pantay, no? Yung dito sa kabila mga boss, dito na portion is lumapat na siya dito sa metallic parts ng mechanical seal. Din dito naman mga boss is hindi pa, so mataas pa, yan. So medyo tagilid ang kuha niya mga boss. So ito yung rotating part niya mga boss, no? Ito yung dahilan ng pag-leak mga boss. Tapos ito yung ceramic part mga boss, no? Itong stationary is nagkaroon din ng bitak mga boss, yan. So ang history kasi ng mechanical seal na to mga boss is nasira yung dalawang bearing niya mga boss sa ating pump. So bearing ng shaft nasira. So pagkasira ng mga boss, tumagilid. Tapos pagtagilid is syempre emergency, kailangan pang gamitin ang pump. Then ito na ang naging resulta mga boss. So kailangan palitan ang mechanical seal, tapos pinalitan ang bearing mga boss ng pump. Then ngayon pinalitan namin to ng walang as per sample kasi malayo ang pag-purchase niya. So pinurchase siya doon sa city pa mga boss, no? So since nandito tayo sa province ngayon mga boss, so ngayon measurement lang ang kinuha ko mga boss. So ginawa ko lang measurement, sinukat ko lang tong mechanical seal, tapos ang klase ng mechanical seal mga boss, no? Okay, so ngayon ituturo ko na sa inyo kung paano to susukatin mga boss. Nang sa gayon is meron din kayong konting idea mga boss, no? So disclaimer lang, pala lang to sa mga beginners mga boss. So kung ikaw ay mayroong nalalaman sa tungkol sa mechanical seal is pwede mong i-comment sa comment box section nang alam naman na iba nating mga kasamahan na mechanic mga boss. Okay, so una kong ginawang sukat mga boss, no, is itong inside ng kanyang mechanical seal mga boss, yan. So para makuha ang inside ng mechanical seal is pwede mo ring sukatin mga boss, no, itong ating shafting ng ating pumps mga boss. So pwede mo sukatin ang outside ng shafting gamit ang burner natin mga boss. So ngayon since wala dito ang pump, so ayun na, napalitan na natin ng mechanical seal is dito na lang natin susukatin mga boss, sa inside. Pwede din dito sa inside mga boss. So magtugmaan na yan mga boss pagdating doon sa bibilhan mga boss, no? Kasi lahat ng sukat dito sa inside mga boss is walang point mga boss. So lahat is nagtutugmaan. Yan mga boss. So nakita niyo yan mga boss is 20 yan mga boss, no? So 20 mm yan ang sukat ng ating inside mga boss. So tandaan niyo mga boss, ha, meron tayong 20 mm sa inside. Then pagkatapos mga boss, no, isusukatin mo naman ang outside ng ating mechanical seal. So saan ba susukatin ang outside nitong mechanical seal mga boss? Dito mo susukatin. Yan, dito sa ating stationary part mga boss, no. O itong non-movable part ng ating mechanical seal mga boss. Itong may ceramic mga boss, itong kulay puti. So dito mo susukatin ang outside mga boss. Yan. So dito sa kanyang rubber mga boss, ha. Yan. So ayan, meron sa sukat na 37 mm mga boss. Ang outside ng ating mechanical seal is 37 mm. So meron na tayong inside kanina na 20 mm by 37 mm ang sa outside niya. Tapos Paano naman ang thickness or height niya mga boss, no? So, ang susukatin mo nito mga boss, itong height ng ating mechanical seal is ito lahat mga boss. So, i-couple mo siya lahat. Yan. Para makuha ang height. So, ang tensyon ng spring. Yan, ang tensyon ng spring. Okay? So, sa pagsukat ng height is, kailangan mo lang ganyan yan. I-couple mo lahat. Tapos, susukatin mo lahat siya mga boss. Ito. Yan. Susukatin mo yan lahat. So, ilan ang reading? So, meron din itong reading na 36 mga boss ang kanyang height. Meron na tayong 20mm sa inside, 37mm sa outside, at saka 36mm sa kanyang height, itong ating mechanical seal na to. So, ganyan lang ang pag-purchase ng mechanical seal mga boss. So, ngayon is tatanungin ko kayo, ano ba ang type or klase ng mechanical seal na ito mga boss. So, dapat alam mo rin ang mga klase ng mechanical seal. Okay? So, ito po ay elastomer billow seal na type na mechanical seal mga boss. So, since dumating yung binili natin mga boss, yung pinabili natin na mechanical seal, ito, spare to mga boss, dalawa ang pinabili ko. So, yung isa nakabit na. So, okay na siya, wala nang leaking. So, susukatin din natin ito mga boss. For reference lang mga boss, no? For clarification lang ng mga sukat na sinasabi ko kanina na pwede siya mga boss, no? So, ito, inside. Itong inside muna mga boss ng ating mechanical seal, yan. So, makikita dito mga boss, parehas talaga yan. Yan, meron itong rubber pa rin dito, yan, no? So, ayan, rubber yan mga boss. Rubber yan, ayan mga boss, rubber yan. Tapos ito yung ating carbon side mga boss. So, ngayon, susukatin natin ang inside niya mga boss, kung ilan ba. Kung M20 ba talaga mga boss, no? So, ayan mga boss, so, M20, 20mm talaga yan mga boss, yung sa inside ng ating mechanical seal. Tapos susukatin naman natin itong ating ceramic side mga boss para sa kanyang outside ng ating mechanical seal. So dito tayo sa may rubber mga boss ha. Ayan mga boss oh. So yung sukat na kinuna natin ng sample mga boss, yung sinukat natin na luma is 37 yun mga boss, di ba? So ngayon itong ating inside outside mga boss is 38 dito mga boss. So okay lang mga boss, lilihain lang natin to mga boss. So, ngayon mga boss, no, is dito naman tayo sa height ng ating mechanical seal. So, yung luma natin ng mechanical seal kanina is merong height na 36mm. So, ngayon, itong bago na mechanical seal is mahaba to mga boss, no. Yan. So, meron tong height na yan mga boss, oh. 52mm. So, okay lang yan mga boss, no. Basta ang importante is parehas lang ang coil ng spring mga boss. Yan, tapos pag-press niya is parehas lang silang sukat mga boss, no? So, okay lang yan, itong bago at saka luma. So, kasya to mga boss. Okay to, na isalpak natin, okay? So, ayan na muna para sa araw na to mga boss, no? Maraming salamat sa inyong pagpapanood mga boss at pagsubaybay sa aking konting tutorial na tinuturo sa inyo. So, kung nagustuhan mo ang ganitong mga video ko mga boss is huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin ng notification bell para palagi kang updated sa mga bago kong videos na i-upload. So, maraming salamat. God bless and mabuhay mga boss. Thank you very much. Bye-bye!